Hindi naman talaga. Ha? Ngit-ngit bitaw? O may init god? Nya, pagi pag yun nasa atin, kung man, resulta. Yan. Okay. Hindi naman sa kalakihan yung garden. Pero I think okay na to siya. Yung mga bagong, hindi, yung mga ikakasal, yung mga print-ups. Yan. Maganda dito sa mga print-ups. So kay Lumboy, sino pa yon? Sila si Cooking with MJ ba yon? Dito kayo mag picture taking. Guys, bilog ang mundo guys. May lovebirds doon. Sana all. Kunti lang naman yung klase ng flowers nandito. Pero okay na siya. Tapos since nasa upper part tayo ng Cebu, ito yung bulubundukin ng Balamban, so malamig na yung klima. Malamig na yung hangin, kaya fight siya, okay siya sa mga bulaklak na katulad na ganito, yung mga blue. Hindi ko kilala yung mga bulaklak na yan. Kaya okay siya. May mga roses dito naman. Yung mga pa-model dyan, meron din dito. Tsaka may konting, anong tawag dito, pavement. Tsaka dito. Anong tawag dito, hanging bridge. Yung colorful bridge.
Hmm? Blurred lagi ay. Pag mag-vlog ka, dapat maganda kang camera. Ay, nako Lord. Someday. Hmm? Ay! Dili diha! Pero okay naman. Ni-posing day mo? Kaya na bin, may-posing mo. Nagtalit ko picture-picture. Nilot na din yun, nakay-drone. Ha? Nakay-drone. Nag-print up siguro to sila na katong nagtalit. Naay nag-print up. Ah, wala eh. Dili na print up. Agad. Parang runway, di ba? It's more fun in Cebu, kaya bilog ang mundo. Yan yung kabundukan ng Cebu ng Tapos sa ibang side, ito yung Alejandro. Masyadong backstop yung resort, mountain resort. Yun, maganda rin. Parang yung motive doon sa movie ng Lord of the Rings. Para sa House of the Hobbits. Maganda. Anyway, that's soon to open. Bullets. Sa kapagsusa nga paranoy, naunsa naman tao. Naunsa naman tao ni. Saan yung buwaka? Tinood ni? Tinood. Mas lagi ka dahil? Oo. So, para siyang piggy bank na buwakwak. Ano? Piggy bank, no? Tisa. So, ang klaseng bulaklak to. Fruit flower. Pero maganda. Pero yung dahon niya parang sa talong. Dito din, wala ka din. First time ko nakakita din ito. Yeah, stop. Ano po? First time ko nakakita ng bulaklak na ganito.
hagdanan. Bakit tinatawag namin ang Bantay? Baka yun yung pinakapangalan ng Bantay. Parang dito ako siya lang kasi. Matutuwa ka na dito. Hindi ka ba? Okay na siya. Asa ko dito? Dili, mas siguro ang exit to? Pagyanan ba? Mana, baterya. So, hindi na ako. Ate ko. Hindi ako pinapicture ako. Ha? May doon pa ito. Ang tawag naman. O, ito pa rin sinitas oh. Palit ka ng blue, ka ng violet. Okay. Since you will be surrounded with flowers, kaya maganda. Mao. Mao na